Magandang hapon guys, andito naman tayo sa ating area na ating pagdiskusyan ng ating ang tawag dito pipino, ang tawag dito beginner's guide para sa diseases ng ating pipino. So continue lang natin guys yung ating previous topic kasi naputol kasi yun, namatay yung ating mic. Ngayon hindi tayo gagamit ng mic, so para safe na safe kasi baga may problema sa mic ko. So ito lang. So, ang last topic natin, itong mosaic. Mosaic illness. So, mayroon po itong tatlong uri ng mosaic, guys. Ito po ay gawa ng isang, ang tawag dito ay isang virus na magkukuha natin sa ibang cucurbit. Kasi yung ating pipino ay isang cucurbit family. So, mayroon po tayong watermelon mosaic virus. Mayroon po tayong ang tawag dito guys, pumpkin or yung squash na mosaic virus. So, isa po yung marami pang iba guys, at pati na yung papaya ay makukuha natin yung virus sa papaya, yung mosaic na ito. So kasi itong virus na kasi ito guys ay isa po itong insect-borne. Pag sinabing insect-borne ay nakukuha po sa mga insekto na nagka-travel galing sa ang tawag dito yung infected na isang halaman o cucurbit. Halimbawa, meron kayong kapitbahay niya nagtatanim na kalabasa, tapos yung kalabasa niya ay nangungulot at meron siya mga bumpy na kulay na dark green sa kanyang dahon, at meron siyang kulay na parang fatigue or camouflage. So, yan po yung tawag niyan ay mosaic illness. So diyan po magkakuha ng ating at pipino yung virus na yan. At ang mga insect na dahilan niyan ay ito ay kumuna mosaic. Ito po ang tatawag natin na makukuha natin sa mga watermelon, sa mga squash or sa mga papaya. Ito po ay gawa ng mga aphids. So ito po ay insect borne, aphids borne na mosaic. So yan po ay gawa ng mga aphids na yan, kasi yung aphids na yan ay isang sucking insect. Kinakagat nila yung dahon para magkakuha sila ng nutrients sa ating mga pananim, mga cucurbit na yan. At the same time, nagtatravel sila sa isang sa ibang cucurbit, at meron na silang tangay-tangay na mga virus, kaya nagkasakit yung ating pipino rin ng mosaic illness. At yung illness na to ay kailangan nating talagang tanggalan guys, bunutan, kasi wala po tayong wala po tayong antiviral o yung pag panggagamot dito sa mosaic na yan. Kaya ang natin ay araw-araw, kung pwede araw-araw kayong mag-observe sa inyong pananim, at kailangan nyo titingnan yan kung hindi na ba siya infected ng isang mosaic illness. At kapag na-detect nyo yan, para maiwasan natin na mag-infect na yung ibang halaman natin, ay kailangan natin bunutin, dalhin nyo sa malayo at doon nyo susunugin, or kung mayroon kayo sunugan dyan, or iwasan natin na matatangay ng mga insekto na yan. Pati na yung for safe purpose na lang ay iwasan natin na pag umuulan ay dumadalo yung mga masakit na plants na binubunot nyo. So iwasan natin, babalik yan sa field natin kapag nagbunot kayo. So ayan, at ano bang isang kasi may ano tayo guys, tatlo itong klase yung ano bang tawag dun sa mosaic virus na green spot. Oh yan, green spot mosaic. Green spot mosaic, kung hindi ako nagkakamali guys. Ito pong green spot mosaic na ito guys ay magkaparehas lang po sila ng sintomas ito sa mosaic. Pero yung yung spots niya ay talagang deep green na parang bumpy siya, na yan po ay makukuha natin sa true humans tayo, mga tao. Kasi sa ibang halaman nagpipinch tayo, nagpruning tayo gamit ng ating kamay, tapos hindi tayo naghuhugas man lang o nagdisinfect sa ating kamay, at hinahawakan natin yung ating pipino, nagpupruning rin tayo, so nagtatravel yung virus dyan. At yung virus naman ay pinabayaan lang ninyo sa inyong pananim, hindi binunot yung tanim nyo, tapos kinukuha nyo yung mga seeds na yan.
at hindi kayo gumamit ng mga F1 or mga healthy seeds na itatanim yung next cropping niyo, tapos ginagamit pa rin yung seeds na yan na pangtanim nyo sa next cropping. So yung virus na yan ay nag-recycle din kasi andun na sa system ng inyong buto ang virus na yan. So pag next taniman nyo ay nagkakaroon na siyang pangungulot, mga ganyan. So yan pong green spot virus. So iwasan po nating gumamit ng F2 seeds. Dapat F1 lang yung gagamitin natin para safe tayo sa ating pag-farming. At yung kamay natin talagang i-disinfect natin. Kung hindi alcohol, maghuhugas kayo ng sabon, at least sabon man lang, para sa next kasi iba-iba kasing ginagawa natin sa ating field, guys. Tapos hindi natin malaman na yung ibang virus ay kumakapit na sa ating mga kuko. So hindi natin nalalaman yun, kaya mas mainam na gumamit tayo ng disinfectant. Kung pagkatapos natin gumamit, gamitin yung kamay natin sa ibang halaman. So pagpunta natin sa ibang halaman ay kailangan nating maghugas ng kamay bago tayo magtrabaho. So yan po yung green spot virus or green spot mosaic. Si yung pag-translate ko nito, guys, ay talagang sinisearch ko ito sa Google. So mahirapan talaga kung mag-search sa Google pag Japanese to English, English to Bisaya, then Tagalog. Mahirap talaga, guys. So next natin is yung chlorotic. So parang kinuklorin yung inyong yung dahon. So nagchi-change yung kanyang kulay ng dahon. So isa po itong virus rin, guys, na ang cause po nito ay white flies. So chlorotic mosaic, chlorotic disease. Disease para siyang mosaic rin. So ang cause po nito ay insect borne siya. So tangay-tangay ng isang ang tawag dito, white flies. So alam naman natin yung white flies at saka aphids ay magkasing kapamilya. So ang kailangan natin, guys, ay i-prevent itong mga insect na to na dumarapo sa ating mga pananim. Kasi hindi natin alam yung surroundings natin kung mayroon ng infected doon, lalo-lalo na sa kapitbahay ninyo, si Aling Marites, na nagtatanim ng mga wax gourd, tapos infected na pala yung kanyang mga wax gourd, tapos hindi niya sinasabi. Ayan, so ilan natin madapuan. Anyway, guys, yung mga ganitong virus ay bunutan lang to, guys. Kung meron naman kayong mga tanim dyan na kukunti lang, so huwag na kayong bumili ng guys, pang patay ng virus na yan, kasi magastos lang kayo at magagastusan lang kayo at wala namang epic dyan sa inyong mga pananim. So mag lang kayo, kasi yung seeds kasi, guys, yung pinakamaliit na pack na pipino seeds, sa tingin ko ay meron siyang taglay ng mga sampo, yung F1, sampung seeds. Tapos magtanim kayo ng lima, so meron pa kayo yung limang natitira, at i-seal ng tape or para hindi siya ma-expose sa hangin. At kailangan mamintin nyo ang kanyang hindi siya mag-molds, mamintin nyo ang kanyang moisture, na hindi siya mag-moisture talaga, maintain dryness ng inyong seed. Halimbawa, ipasok nyo sa isang paper folder para hindi siya moisture pag nag-preserve kayo ng seeds. So ayan, at kailangan nyo pag natamaan kayo ng sakit, bunutin nyo tapos magtanim kayo uli. So yan po pinakamura na saan. Pero pag nasa industrial farming na kayo, guys, yung mga farm na malalaki na, kailangan nyo talaga yung puksaan. Or kasi madidetect mo yung mga mosaic na yan kapag mag-araw-araw, regular kayong nag-survey sa inyong farm, at makikita nyo yan. Halimbawa, sa ngayong araw na to ay nakakita kayo ng isang puno na may mosaic. So kailangan nyo bilis tanggalin nyo na agad yan kapag may na-detect kayo ng isang mosaic illness. Kasi kasi yung insect talaga yung nagkukos yan, guys, ay nagtatravel yan sa kapit plants niya, sa surroundings niya. Kaya yung iba na-infect din. So
Yung iba naman, yung suwil, nasa suwil, ay talagang ano yan, mahirap yan na kontrolin. So, ayan. At punta tayo dito sa ibang, kasi yung ibang virus guys, ay hindi ko na-explain sa inyo kasi ano yan eh. May mga nagpo-farm kasi sa hydroponics, mayroon ding organic, or mayroon din tayong nasa greenhouse. Yung kadalasan kasi tumama sa mga hydroponics na yan ay mga root rats, yung mga wilt, vine wilt, yung mga anong tawag dito, yung mga diseases na talagang magkukuha lang natin sa tubig. Ayan, so yan po nag simula yung mga disease na yan, at pati yung ibang plants na hindi naman hydroponics ay nagka-infect. So doon sa atin ay iwasan lang natin yung mga surroundings natin na may mga sakit na ano, iwasan natin pupunta sa ating mga pananim. So ayan, at ito lang yung masasabi ko sa tip natin for today sa ating diseases, na mayroon tayong dalawang seasons dito. Ito po yung wheat season at saka dry season. So yung ibang mga expert guys, yung wheat season talaga, halimbawa uminit, mayroon mga water droplets, may mga anong tawag doon, medyo condensed yung inyong area, yung mga surroundings yung ay mga halimbawa mahamog or jungle type yung inyong surroundings. Ayan, so yan pong magkakaroon ng wheat, o yung inyong anong tawag dito, ano ba tawag dun sa English, humidity. Ayan, high humidity. So diyan po itatawagin natin lang in general na wheat na lang. Sa akin tinatawag itong basa, mga time na basa, wheat season or wheat time. So bago po dumating yan, kailangan nakapag-spray na kayo ng prevention, at after ng wheat season ay mag-spray rin kayo uli. So sa atin kasi guys, may mga panahon talaga na maraming ulan, 1 to 2 weeks sunod-sunod na ulan. So hindi pa tayo maka ano diyan kasi hindi tayo makapag-spray dyan kasi may maulan, wala aling saysay yung pag-spray natin. Kaya ang ano natin dyan ay pagkatapos na lang ng ulan, isprayhan natin para hindi tayo magka-gastos kapag natamaan tayo ng mga disease na yan habang umulan. So wala na tayong magagawa dyan kasi pag useless yung spray ninyo kapag natamaan na kayo dito. So after ulan na lang talaga. So ayan, so kadalasan sa mga virus na yan guys, mga diseases ay dito sa wheat season or wheat times na ating pagpipipino. So yung iba naman ay nasa dry season pero hindi masyadong marami. Halimbawa yung powder mildew ay isang common disease na sa dry times lang siya lumalabas. So bihira lang tayo mag-spray guys. Halimbawa, pag nag-spray kasi tayo guys ay huwag nating iwasan natin mag-spray ng tanghali. Either it's very early in the morning na wala pa siyang araw, or paggabi na. So yan po yung magandang timing ng ating pag-spray kasi iwas natin sunog, at yung kanyang fungicide natin or insecticide ay talagang settle down doon sa inyong leaves. So meron po siyang oras na talagang kumakapit siya sa inyong tanim kapag nag-spray kayo. So siguro yan lang po yung ating may share natin dito sa ating diseases. So yung iba ay hindi ko na talaga ay isang root rot na disease guys. Yung pagbubulok ng inyong ugat ay isa po niyang may dalawang uri ng pagkabulok ng inyong ugat guys. Yan po ay cause ng isang insect, na isang microscopic na insect na puti, na talagang kinakagat niya yung maliit na ugat, at pag naubos na yon ay kinakagat yung malaking na ugat, at yan po nagkukos ng pagkabulok ng inyong ugat talaga sa inyong pipino. At maano nyo yun kung anong dahilan bakit na parang lumalanta yung inyong pipino, parang naninilaw na siya. So kailangan kahit kunting space lang yon sa ilalim ng ugat ay iti-check nyo yan kung meron ba siyang mga root rats. At yung isang klase ng mga root rat ay kadalasan andoon sa hydroponics gardening or hydroponics farming, kasi yung tubig na ginagamit nila ay infected na root rot.
So yan po yung ibang diseases na mayroong mga anthrax yan or yung mga molds, may mga plaques or ano pang tawag doon na isang uri ng virus na wala tayong ano diyan antiviral. So yan lang at siguro ay kasi yung mga low temperature guys at saka yung humidity, diyan po talaga dumadami yung common diseases. So yan po yung iiwasan talaga natin. So ayan. At yung ma-share ko din ninyo guys ay meron po akong gagawing isang first time na mag-farm na isang uri ng crops. Ito po ay zucchini. At kasi nung last year around October 15 yung bago tayo nag-umpisa, kakaumpisa pa lang natin mag-harvest ng isang pichay, ay tumawag sa akin yung supervisor ng akin bagsakan at nagpapasalamat sa pichay natin, successfully natin ng hinarvest. At ang sabi niya sa akin na this season, itong year na ito 2023 ay talagang napakaraming order, napakaraming supply. Number one yan, yung pipino. Pangalawa, yung kamatis. Yung pangatlo, yung itong eggplant. At saka pang-apat, yung pimang or yung atsal. So, kaya tinanong ko siya na ano bang maganda ngayong year na to. Ang sabi niya sa akin, meron pong dalawa dito na in demand pero wala masyadong nagpo-produce. Yan po yung skinny at saka yung kalbasa na maliit. So, yan po talaga yung kanilang gusto. So, sinabi ko nga, hindi muna ako mag eggplant this year at instead of eggplant yung ating itatanim ay magtatanim tayo ng skinny. So, about 400 hills po yung aking itatanim. At kung gusto mang, sino mang gustong sumabay sa inyo magtanim ng skinny, ay papakita ko sa inyo yung ating, kasi ano yan guys, gagawa tayo ng dito yung mga pots na to gagamitin natin. Ayan, so dito tayo magsisidling at dito sa greenhouse maliit na ito ay gagamitin natin sa ating pagsisidling. Dapat ko munang linisin ito at bibili ako ng mga resources ko. At kung gustong, kung sino mang gustong sumabay sa inyo ay ipapakita ko sa inyo yung mga notes at mga researches at mga advices na rin galing sa aking mga seed supplier. Mayroon po akong seed supplier doon na isang kumbaga nag ano talaga siya guys, para sensei ng isang agriculture dito sa Japan. Siya po yung palaging nagtuturo sa akin sa mga pag-farm dito at mga ideas at mga techniques. Siya po yung palaging gumagabay sa akin dito sa aking pag-farm. So kaya nagtanong na rin ako at sinabi niya sa akin na okay lang yung skinny kasi matapang sa lamig, pwede ka nang mag punla within around end of February kahit na medyo malamig pa sa takpan mo lang ng plastic. Sabi niya kahit dito sa maliit na greenhouse ito ay pwede siyang mag bloom or mag germinate kahit na medyo malamig. So ayan, at napakagandang balita po nun kasi makapag tanim tayo ng maaga at maaga tayong matapos at maaga rin tayong makapag-prepare sa ating pichay planting. Kasi yung pichay ko guys ay napakaganda po ng kanyang reliable income po ang pichay natin. Kaso lang ay mag-isa lang tayo at hindi natin kakayanin yung mga, kasi 10,000 lang yung capacity na kakayanin ko sa ako mag-isa guys sa pichay na yan. So this year ito na yung max talaga na limitation ko, yung 10,000 na pirasong pichay na ipoproduce. So sa one season na yan around October hanggang sa mid December. So ayan, at hindi natin patatagalin pa itong video na to. Sana nag-enjoy kayo sa inyong pagpo-farm dyan at sana ay wala tayong tumamang mga disaster sa atin guys, kasi babalita doon sa news na talagang yung ulan sa atin ay ayaw, parang ayaw nang huminto. Yung ibang areas na affected talaga ay talagang malaki yung pinsala. So ayan, at sana wala nang mga ganong disaster. So
Ayan guys, dito lang namang ating video. Sa next video natin ay siguro kukuha tayo ng discussion about sa insect, common insects sa ating Pilipino. At pagkatapos yan, kung mayroon pa tayong i-discuss ay ipapaalam ko na sa inyo kung ano. So ayan, at see you guys in the next one, at happy farming!